Akala mo naman, sure yung alaga niya na ano, gusto ang dagat. Ayun ang siguro yung nag-pretest na may dalang picture. Hindi naman kasya yung tubig ng ano, ng buko sa supot ng ice. Ay, pasidayo. Pasidayo, ibig sabihin ito. Hello everyone! Last day na po namin dito. So, aalis na kami and kami ay gagala-gala pa konti. Pero naulan. May ulan pa ba, de? Pwede na pumunta doon? Pwede na uranta lang eh. Ay, oo nga pala. Antayin pala natin si Lolo. Sana ay hindi umulan pag titigil kami. Ganun kami dati. Pumunta kami Ilocos Norte. May bagyo kami nila esto. Pagbababa kami ng sasakyan, walang ulan. Nakaka-picture na kami. Doon na ulit uulan. Yan na si Lolo. Let's say it's a boat that we're all in together, that barely stays afloat while we all discuss the weather. How long can we all go on before we change our ways? Nauna na sa yung dalawa, yung magdaddy. Andun na. Akala mo naman, sure yung alaga niya na ano, gusto ang dagat. Ni ayaw nga maglakad sa sand. It's so nice. Bye-bye! Ohana! Coach nga muntik na takaw. Daddy, pasok mo na ang maambon. Bye-bye, Ohana! Tamad maglakad kasi. Welcome to Ermita Hill. Ay, sorry ba ningning ko? Ay, nagtatanim sila ng ano, roses. Ang pwede naman ng batang yan. Ay! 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 Yay! Yay! Nose, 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 nose! Ay! Ay, sus, nasa ng nose? Ay, siyan, anak ko. Oh, isip-isip muna. Isip-isip. Isip-isip. How to think? Magbibidyo. Oh, nag-iisip yan. Magbibidyo. Hold on when you need a friend, I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, 'cause I'll understand. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. Fell inside,
Now I'm living in a matchbox. All this time, all it needed was a little spark. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Pareho. Yung iba gusto atsara lang, yung iba gusto simple lang. Ay, may garden po ito. Secret garden lang din po. Sakay na kayo ma'am. Tapos ibang bayad po yan. Iba po kasi may ari. Saka iikot. Secret garden po. May secret. May secret. Feels like home. Tastes like home, Mishi. Ay, ipainom ko man ni Mishi nga. Ano yung may kambal Haro. Ako? Ha? Yung atsara ang gusto ko. Ay, hindi ko alam. Sila mama lang naman kakain yan. Hindi naman natin maiuwi. Dalawa lang naman na silang matitira. Di ba pwede to? Kasi dati, bottle niya kasi glass. Pwede naman itong maluto. I-bubble ito. Lipat mo sa parang mineral water na... Bubble drop na po. Ikaw bala din. Pero gusto ko pag mag-uwi tayo, yung atsara. Gabi, wag ka na mag-uwi ng chili oil. Ang dami natin bawang doon. Garlic chili oil. Or, iwan mo na lang kila mama. Tayo lang siguro yung nag-pre-taste na may dalang chicharon. Oo, ma'am. Ako talaga lagi hinahanapan ng chicharon. Oh, dapat may benta ka na rin kasing chicharon ate. Talaga, ma'am. Ano po, yun ngayon. Galing Ilocos pa yung chicharon natin. Ayan, ma'am. Atsarang po. Atsarang po. Eto pa, ma'am. May isa pa. Sinangam. Ay, yung ano niya daddy, yung buko niya is ano, yung very marabutog pa lang. Sarap. Baka mamalukong daan. Tanong dati pagsawsawan. Actually, masarap silang dalawa. Yung atsara kasi manamis-namis, sarap sausawan. May mangga ka rin sana, tsaka santol te. Sauce. Di ba kasi nung panahon, yung mga summer pa po. Ay, ganun. Tapos yung santol, ma'am, August. Ay, wrong timing pala yung uwi namin. Yun yung mga gusto kong kainin. Dapat pala Thailand yung pinuntahan ko. At Thailand, ma'am, lahat yata ng butas available. Ano, Oo nga, parang walang season sa kanila, no? Naging available. kasi pag dito, ma'am, pag wala talagang season, mahal po ata yung Hanap-hanap na lang ng kung ano-ano. Hindi, pangulam mo pala eh. Tuman. Pero hindi naman ganyan. Supot ng ice yun usually, no? Kapag dun sa mga sari-sari store. Hindi naman kasya yung tubig ng ano, ng buko sa supot ng ice. Pwede ang iwan na namin yung mga buko. Tarangkada. Hindi siguro competition ka. Kami ti Balerti kwa main. Ay, Pasidayaw Festival. Pasidayaw, ibig sabihin ito. Vijay, Maria, Aurora. Someone said your name had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me Philippine better Surfing. than I know myself. Oh, my space.
Wait, dito yung mga nagsimula ti surfing, di ba? Bago nag-San Juan. Si Mikat ti San Juan, tani Gloria Arroyo kami, hindi ko bubabangay from Baguio mo pa nagsasurfing kay San Juan. We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me. Hindi ko mo tatali o kistigo. Nobody else. I wanted to escape for a while. I called a couple of friends and we went out, but I never thought I'd see your face. I really wanted to escape, but it was just too late. Someone said your name, had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else. Skip the small talk. We're here at SM Rosales. Nakakamiss naman. Dito lang kami nag-SM noon nung wala pang SM sa Urdaneta. Mishi Beng, welcome to SM Rosales, Maningning. Mishi, Kidzuna oh! Kidzuna, we're at the Princess Place. Kidzuna, Maningning. Diyan nagpa-play si Ate Princess mo noon, o, tsaka si Tito Mac. Tapos mahahawa ka din ng amibiasis, ng ano. Ate, meron kayo, ay, parang sarado na siya. Meron kayong set nung parang mga hotel, ganon? You want some toys? You want some toys, Baning? You want this? Like Branny? Okay. Nani mo, Miss Rachel? Parody. Hindi naman. Oo. Look, Miss Rachel. The parody. Tawa siya. Parang ito yung bet ko. Tanggalin mo muna si Miss Rachel, Daddy. Like this? Caramello. Caramello. Wala nang iba. You like this one? You like caramello? You like caramello, Baningning? Wow! There are a lot of bears! Ang bagikat. I won't kita pa. Nameti ko na quality na ti Blue Magic. You like this one? You like this? Ay sus, sige na, Daddy will buy it for you. Kaso maliit no, hindi parang si Goofy na ano, madali niyang mahawakan. Didakdaktal. Yung mahaba sana. Damat. Wala eh. Ayaw niya ng dino. You don't want a dino? How about Unicorn Piggy? Unicorn Piggy. Gusto mo? Only one, Baningning. You like the Unicorn Piggy? Tanggalin mo muna kasi si Miss Rachel para hindi siya naguguluhanan. Ay, kinis na niya, Daddy. Touch move, nalawayan na yan. Alalalag din. Hala, ang dami naman nating iuwi, Baningning. Ay, ayaw na bitawan. Daddy! Ayaw na bitawan. Dalawa. Ay, kinis na niya. Ay, kinis na niya yung dalawa. Touch move. Kinakausap na niya. Kinis na Baboy niya. naman yan. Hindi naman baboy. Unicorn pig nga ito eh. Unicorn pig. Wala siyang name.
Kinis na niya. Wala na. Finish na. Lalab na eh. Malaki yan. Di, may Graciela pa siya doon. Yan na ganun. Wala nga pangalan eh. Kawan na kanila. Ulay na. Lalala, kinis na niya. Bakit yan may pangalan? Wala bang bago? May bago po kayo nito. Miss, iba-iba ito. Bago stock po. Apo. Ang galing mo. Uy, palakpakan. Uy, very happy na naman siya. Very happy na naman. Ate, wag niyo na pong stapler para makuha na niyo. Let's go, Baningning! Thank you po. Ikaw ang nakatanggap ng Valentine's gift, ah. Naglaing ka. Kaya $10 lang, pwede duwa. Ate talaga baboy na nga kaya ngayon batan. Piggy. Yung walang pangalan.